Chocolate factory. Saan? Chocolate Factory, Maison, Cailler, Chocolate Factory. So, nag-ride kami from bahay namin ng 3 rides. Isang bus, isang train, isang bus ulit. Tapos walking na kami saglit. Then, yun, pasok kami doon. Makapunta na kami ng Chocolate Factory. Pero ang daming tao. Ganda ng weather eh. May bathtub oh. Oh. So, let's go! Okay, sa labas pa lang kami ang mga bangunan ng chocolate. Naaamoy na namin. So, pumili namin ticket online. Kasi sabi, 11:30. Pero... Dapat nga mga 11 tayo darating dito eh. Oo, naiwan kasi kami ng bus. Oo, may mga bus. Hindi naman naiwan. So yung ano, yung normal biyahe, mabagal. Hindi natin naabutan yung intended na ano. Naiwan tayo. Naiwan pa rin tayo. Naiwan kami. Ayan. So, this is the entrance. Dun, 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 dun. So, nabi na namin entrance. Ito pala. May online tickets na kami. So, I think dire-diretso na kami. Start! Yung ticket. So, we go straight na here. Ito. Ang bango-bango na niya dito. Smells good. Smells good. Tapos mamimili na kami ng chocolate. Audio. So, may audio guide siya kasama. Yay! Ah. So, paano siya ginagawa? Loading. Actual. Ayan, meron na tayo ito. Ayun na yung chocolate. Ayun na siya. Ayun na siya. Chocolate na siya. Smells so good. Lalagyan naman ng decoration. How does it taste? Tastes so good. Yummers. So, dun kanina sa loob, may, ang dami freebies. Balik ko. Kaya eh. So, yun. Sarap daw. Kainin yung akin, ha? So, ito. Bibili kami ng mga chocolates. Ano yan? Chicken. Nakaya ako kanina kasi nakatingin si ate sa amin. Feeling ko na-judge ako. Pero ayun. So, meron din siya. Chocolate Factory. Dito naman kami mag-lunch. So, ito na yung Chocolate Factory.
Tapos lakad lang kami konti. Dito kami kakain na aming masarap na baon. Ito yung view namin, oh. See? So nice. We're done eating lunch with this view. So ngayon, punta naman kami ng cheese factory. Kasi tapos na akong pagbigyan ng chocolate. So cheese naman para kay Alex. Naiwan na kami ng bus ulit. So, hintayin naman kami ng next stop. So guys, we're here at Epagni. So, nag-bus kami. Mula doon kanina. Punta dito. So, idit lang eh. Yun. Kita nyo ba? So, anyway, puntahan kami dun sa Gruyères. May mga castle doon. Tsaka, Medivial Village. And, mag-walk kami around 1 kilometer daw. Sabi ni Google. Ewan ko makita niyo yung castle. Ayan siya. Nasa araw, hindi. Ayun o, somewhere there. So, mamaya, pakita namin sa inyo. Excited ka na? Ha? Excited ka na? Kain ka ng cheese? Ponzo? Raclette? So, kasi kanina, pinagbigyan na niya ako sa chocolate. Siya naman sa cheese. Hindi ako may cheese. Hindi ako yung cheese. Parang lahat ng pagkain namin may cheese. Ayun, let's go, let's go! Malakas to sa lato. Preparation mo doon ang So, Via Ferrata. mag-Via Ferrata kasi kami. Sana. Hindi kami injured bago mag-Via Ferrata. Akit kami nito. And as usual, Tom's not prepared again. Ito yung view. Mahangin lang talaga. Hindi ko lang nadala yung mic. Ang dami namin bit-bit. Papunta tong Chateau. Chateau? Chateau? Tatlo yan. Ha? Last mo na yan? Guys, we're almost there. The castle. Kita niyo yun? Mga bahay-bahay na yun. Nakit namin. Mas steep yung daan. Ayan si Alex umaakyat. We're here. We're here. How's it? Nice. It's good. Ganda ng weather. Yeah. Sakto yung araw. Naiilawan na tong city pag nag-drone ako.
Chapel. Let's go! Shatsu pala siya. Shatsu? Saan papalipad ng drone si Alex? Maganda yung view from taas. I-insert kami ng clips. Na. Ayan. Ito yung view. Na-drone lang si Alex. Medyo mainit. Ang init-init. Ang daming tao. Shit. Pathway. Okay lang ako. Si Alex busy pa mag-drone. Nag-drone pa siya. Maghanap siya ng magandang view ng chateau. So, yun. Lakad-lakad lang ako. Siya, drone lang siya. Medyo mainit. Kadress ako. See, may OOTD. Kaya naka-backpack. Bawal pa chicks. Hindi bubahat ni Alex yung gamit ko. Kaya yun. Pero syempre, kailangan pa rin mag-OOTD para sa mga pictures. And there's the view. Here. Easy ulit siya. Na-drone siya. Kaya yung view ng city. So from top, may ano siya, may entrance fee na 12 Swiss francs per head na adult. Pero since meron kaming Swiss Travel Pass, free siya. Kasama siya doon. So ano makita niyo doon sa taas, dito, ito yung view.
Ganda. Kasi mga carriage, kasyang-kasya rito. Kung ganda ba naman araw-araw ang view mo eh, oh. Ay, ito na yung garden, no? Yeah, sa baba. See? Ito yung garden. Nice, nice. Ganda. Wow. Hindi lang makakababa kami doon. Pero ang ganda niya. Nice. Madilim na. Rain is coming. Tinted yan. Ang ganda. Nice, nice. So, it's so nice. Pakapanday nito. Dito nag-meeting. Di ba? Nice room. Oh, night's room. Dito Yeah, nag-meeting. round table. Oo. Sa 13, may ganito din. Di ba? Sa 13. Ay, dealer to. Ito yung kanina. Saan kami galing? Gandalag. Ganda. Tapos doon na, doon binarils yun ng Juan Luna sa baba. Saan? Yan sa may hagdanan, si Juan Luna. Saan? Maalog na siya. Maalog na sa'yo. Andiyan. Ano yan? Ang lupain. Ha? Ang aking lupain. Ano yung lalaban mo? Lupain mo? Lupain ko na. So, that's it guys. Hindi na kami nakapag-cheese factory. Next time na lang. Balik na lang kami. Charot. So, syempre, end the day with gelato. Gelato. So, thank you guys for watching. See you in the next video. Bye-bye!